Mga kalods, magpamasas ta mga kalods kay saon na tani, nagsakit na mapunta. Pwede din na ikuan lang. Ay mga kalods, klaro kay sa pagpa. Yan na, Bentusa. Oh, ito oh. Ito, Jo. Ito, video mo dito. Ibutan dito sa ahan mo, tan. Gas video Then, mo nakaw po. dito. Palit ko. One. Gas. So, ito guys. Na. Asan mo sa dito? Oh. Oh, dito lang. Oh, nandito kayo. Oh, balik. Ano na?
Yalay sa ni siya ka. Oh, ang likod. Ay, mga kalods, mga kalods.